I have become. Hello guys, good morning. So today nandito tayo sa basketball court. So kami lang ni Papa dalawa kasi wala si Hagrid. Naka-scarf ako. Kami lang, good morning pa. Morning guys, tulog na tulog. Tulog pa si Hagrid, nilalakad namin yung dogs. Ay, yung mga puppies pala, hindi pa to dogs, puppies pa. Ayan. Si Papa kay Ashi, ako naman kay Pachuchay. Hi, Chuchi! Ayan, hello guys! So today is magluluto ako ng aming pagkain for this week. So pin-prepare ko na yung aking dough. Nagkakatapos ko lang kasing magsulat ng bukas pa naman yung shipment namin, pero ngayon namin pinapak kasi para less hassle, less stress. So nilabas ko na yung hotdog. May konti kaming natira na ang tawag dito. Sige, tawagan ni pa. Beef toppings. Ayan, beef toppings yung pangalan nito. Tapos, eto kagabi, buta kasi kami sa mother-in-law ko. Eto, binigyan kami ng aking sister-in-law bigyan kami ng ganyan. Tawag din, isda, fish fillet. Ayun. Hi! Hi! I've got a berry, Krabby Patty, and Batman. Naglalaro ko siya ng Lego. Addict na addict siya sa Lego. And then, kukuha tayo ng eto. Kukuha tayo nito. Gusto ko marami para ano siya. Hindi siya dry. And then, yung cheese. Pagluluto din ako ngayon ng munggo. Tapos, yun lang ata yung luto ko. Konti lang. And, yun. So, eto na. Tapos, i-defrost ko lang muna to kasi medyo matigas pa siya. So, pati din itong hotdog, defrosting muna. Kuha lang ako ng mga ilang piraso. Actually, hindi to masyadong masarap na hotdog. Etong Pure Foods na, Beefies. Ayan. Okay rin na to. Mga ano lang siguro. Ayan, tawag na yan. And, hello guys! Update. Almost 11 o'clock na. Katatapos lang namin lesson ni Hagrid. So, snack time! May mango float kami kahapon yan. Pinadala sa amin ng aking sister-in-law kasi nga diba birthday nung husband niya. So, si Hagrid ayun okay na dahil tapos na siya mag-lesson. Excited din siya kasi makakapanood na ng TV. Guys, update ko kayo mamaya kasi magluluto na ako ng aming yung weekly food. Hi, Bea! Ayan. Snack na siya. Sana all. Sana all. Nanonood siya ng movie. Rest din ako, rest. Pa yung hotdog na gagamitin natin sa pagluluto ngayon. Ayan. Tapos na daw si Papa. So, ito na yung ating munggo. At bakit may dito? Ito na yung munggo natin. So, ito mamaya na to. So, ayan. Naluto ko na yung chicken yung ilalagay natin. Ang si Pachuchay. Hi, Chuchi! Ayan, magpapaligo kami ni Chuchay ngayon. And, tapusin ko lang tong aking trabaho. Ayan. Tapos, si Papa, pinabili ko sa tindahan ng kalabasa kasi nakalimutan ko magpabili ng kalabasa. So, lalagyan natin ng kalabasa ito. So, tapos yung tanglad, syempre, lalagyan natin. Dito sa Mindanao talaga, halos mahilig mo sa mga tanglad.
lahat ng mga ginagawa namin ng mga saba or kung ano, kailangan may tanglad. Importante sa akin yung tanglad. So, ilagay natin. And, tatakpan ko muna. Ching-ching! Ang pa-ching-ching! Ang dumi-dumi na niya kasi naglalaro siya sa labas. Kaya ang dumi. Ang dumi-dumi ni pa-ching-ching. Tapos, inaanuhan ko to ito yung mata niya. Ako lang yung ginugupitan ko siya sa mata, kaya nakikita na yung mata niya. Kasi yung mata talaga niya hindi nakikita. Tapos, ang sweet-sweet niya talaga. Pang ano talaga siya, pambahay na dog. Kasi sobrang, hindi to namin siya tinatalian. Tinatalian lang to pag umiihi sa labas or nagpupupo. No? Ching-ching, no? Pero pag umaalis kami, dito siya naiiwan. Wala lang, dito lang siya. Hindi siya tinatalian, hindi siya wala lang, dyan lang siya. Ang bait-bait talaga nito ni Ching-ching, no? Bait-bait. So, ito, dito sa mata, ginugupitan ko yan dyan para makita yung mata niya. So, ayan, nakikita nga yung mata. Tapos, sa kanyang ari. Ayan, be careful akong doon para hindi siya mangamoy. At saka sa kanyang puwetan. So, inaanuhan ko yan. Tapos, dito din sa paw niya. Ching-ching! So, eto na yung ating lulutuin natin ito ngayon. Tapos, i-half. Pero, hindi ko to itatapon yung plastic niya kasi yan din yung lalagyan ko after ko ma-slice. So, 3 ganito yung aking gagamitin. And we have our ang tawag dyan, hot dog. And ito, konting-konti lang. Ayan, beef toppings. Hindi ko alam kung magkakasya yung aking cheese. Nakalimutan kong bumili ng cheese. Pero, kaya lang. Ayan, buksan natin to. Wait lang. Ito yung first na nagawa natin and konti yung cheese namin pero meron kaming queso de bola. Pero I doubt na magme-melt siya. Pero nilagay ko na rin. Kaya ayan, first natin to salang. Kaya ayun. At yung ating munggo, ayan na siya. Kumukulo na kanyang dugo. Hi Sean. Ay, gosh. You know what? I'll go to the fair. Ito yung mga friendship niya. It's a fire truck. Yeah, but don't make like that. What is that? I did a smaller. A smaller Aggie. So, uupo muna ako dito guys kasi medyo mainit. Habang inaantay. Tapos na kasi yung munggo, inaantay na lang namin yung gusto talaga niyang ginagana ganito siya. Inaantay ko yung pizza na maluto. Tapos, nagsaing na ng kanin si Papa na doon. Nanonood muna ako ng YouTube. Update guys, medyo madilim kasi parang uulan ata. Ang panahon. So, update, natapos na ako sa munggo and pizza na lang. Yung isa na lang yung niluluto namin. Tingnan ko muna kung may ano pa ba. So, ayan. So, na ako linis ng hugas ako ng plato. Dito na lang sa, tingnan nyo. Na yung mga langgam sa sauce. So, ito ginagawa ko, hinahati ko siya kasi hindi nga siya kasya sa freezer namin. Pero assistant siyang ganyan, 2.
Tapos, itong lagayan niya, ito pa rin yung gagamitin ko. So, yung isa, napasok ko na. Ito na lang kasi medyo, okay na pala to. Medyo ano na siya, cool na siya. So, ganito yung ginagawa ko guys. Back to back siya. Dito din sa kabila yung isa. So, pag i-freeze ko yung dalawa, tapos yung isa sa baba lang. So, ayan. So, eto na. Na-freeze ko na nga yung isa. So, ipapatong ko lang siya dyan. Ayan. Magpa-frozen na. So, isa na lang. Yung isa sa baba lang. Kaya, ayun. Tapos ito, kinainan na namin to. Pero, dalawang kainan pa rin to kasi marami to eh. Mga munggo, nilagay ko dito sa lagay ng ice cream. Pero, ano to, kasi gagamit ako ng mga Tupperware ngayon kasi konti lang yung laman ng freezer namin kasi nga 'di ba 1 week lang yung aking ginawang ulam kaya konting-konti lang, so hindi ko na siya ilalagay sa ziploc bag para naman masabing may ice cream ka. Ice cream. Etong mga ice cream na to, mga dala to puro ng mga sister-in-law ko. So, etong isa, init pa pala, sorry. Etong isa, sa baba, ang isa naman sa freezer. Namin to, sa mga susunod ng mga araw. Eto naman, pag feel na namin yung wala na talagang ulam. So, merong ganyan. And, ayan, nilinisin na natin ito, pati ito. Konti naman lang yung ating lilinisin.